Ayan, final episode na. Para mas malaki, ginaganyan ko siya. O kaya dinidikit ko siya mismo dun sa sink para nakadikit na siya, tapos under the faucet, gaganyan na lang ako. 'Di ba? 54 pesos, 55 lang ata siya yung isa ngayon. So, sale siya. Hey guys! Welcome back to another vlog! Sunday ngayon, so kanina naglaban na ako and nag-ayos ako dito sa kwarto ko, pero syempre after ko mag-film, disaster na naman to. Nag-film na ako for a haul and yung ano ko na din, parang favorite, January and December, parang gano'n na favorite ko, yung mga nagamit ko na lang, yung mga ibibigay ko, so yun lang, kasi sobrang busy ngayon guys, para gawin ko na yung malaming videos in a day, kasi para mag-edit na lang gagawin ko this next week. Ayan. Tapos na ako mag-film guys, so dalawang video lang yung na-film ko today, yun lang favorite ko, tsaka yung isa pang video ko. Sira tong phone ko, alam nyo ba guys, hirap na hirap ako mag-film, kasi yung phone ko yung pinang-film ko, tapos hindi ko naman to nahigaan, hindi ko naman to na drop, ganun, pero siya, nasira yung LCD niya. So, parang nagbe-blurred na siya, puti na siya, tas may mga line-line na gano'n. So, parang talagang tinitingnan ko kung nagpo-focus ba siya or what. Hindi ko na makita yung totoong kulay. So, hindi ko alam guys. May mga swatches pa ako dito. So, tingnan nga natin. Ayan, nakikita naman yung mga swatches. This one is Back to Fuchsia ng Rimmel guys, yung nasa top. Yan yung nasa bibig ko. Tas yung dalawa, yung favorite ko na dalawang lip tint from Tropicana. Yung watermelon kiss, tsaka yung strawberry slash. And of course guys, after mag-film, sobrang gulo na naman. Ayan yung aking mga kaguluhan dito. Diyan yung mga hinol ko, ito yung mga favorites ko. Ayan. Tapos nando, sobrang gulo. So magayos muna ka guys ng ating mga ginamit para kalmado naman ang buhay, kasi after nito mamamalansya pa ako ng uniform ko for this week para duty na naman. Duty, trabaho na naman guys. Naglinis ako guys ng ng mga brushes ko, and these are my brushes na yung mga malalaki na ginamit ko kanina. Tapos ito yung aking sponge. Yan. Ito guys yung ginagamit ko na panglinis ko ng aking mga brushes para mas malaki, ginaganyan ko siya. O kaya dinidikit ko siya mismo dun sa sink para nakadikit na siya, tapos under the faucet, gaganyan na lang ako. 'Di ba? Bongga, para madali ang buhay natin. Nag-organize ako guys ng mga gamit ko, yung mga extra na binili ko, yung mga hinol ko kanina. Hindi siya nag-focus. Ayan, yung mga hinol ko kanina guys, in-arrange ko na siya kasi stock na yung mga yun. I-stock ko sila para hindi ako kailangan na bumili or hindi ako maubusan ng takot maubusan. Yan guys, so sa ilalim ng aking vanity table, may ganito ako. Tapos iba-iba yung laman nito. Andito yung mga makeup removers, tapos yung mga pang-travel ko na mga bagay-bagay, yan, mga cotton pads, tissue, cotton balls. Tapos ito yung mga cubicle na ginagamit ko pang nagta-travel. Ganyan. Yung lalagyan ng basta yung mga maliliit na bag na pang-travel natin. Mas madali kasi mag-empake guys kapag may mga lagayan ka. Like for example, may lagayan ka for the underwears, may lagayan ka for the makeup, for the toiletries, kasi masasegregate mo siya para hindi yung buong isushoot mo na lang siya dun sa luggage mo or dun sa bag mo kapag mag-travel ka. Tapos isa pang natutunan ko nun,
pag nakalagay sila sa mga ganun, mas madaling i-check kapag, for example, parang sa bus station, na-open nila yung mga luggages para i-check nila bago ka pumasok sa terminal at saka dun sa mall, di ba, i-open nila. Para hindi kita naman yung mga underwear mo, kung ano yung laman ng luggage mo, ganun. So, yun yung advice ko guys kapag, lalo na kapag dadaan pa kayo sa mall bago kayo mag-travel or kailangan nyo pumunta sa mall. Ayun, lagay nyo yung mga undies nyo sa colored na mga bags, ganyan, para hindi naman kitang-kita kahit nung mga nandun sa likod nyo na nakapila, diba? Tapos guys, ito naman ang aking kikay kit. Ayan, may baby oil ako yan. Ewan ko pa ba't may baby oil ako. Yan, BB cream lang yung BB Holic nandun. Tapos, concealer, moisturizer, tas yung travel look ko nalalagyan ng perfume. Tas ito yung nandito ko na lip tint ko, yung RMK. Ayan, tas pangkilay. Nalagay natin siya sa ating pang duty na bag. Ayan, kasi nilabas ko siya kanina. Hindi ko siya ma-close. Ano ba yan? Ayan, guys. Yan ang aking pang-duty na mga... Itong isa, ito yung ginamit kong lumabas ako sa papuntang Rosales. Ayan, para... Gusto ko kasi yung backpack para hindi na ako nagta-transfer ng mga gamit ko. So, iba yung gamit ko mag-duty tas paglalabas ako. Kasi mas gusto ko yung backpack kahit itong mga sling bag ko nandito na lang din. Nanonood ako guys ng I Am Not a Robot. Ayan. Final episode na. Kakatapos ko lang mamalansya guys. Kasi yun nga, madami yung mga uniforms ko na nandyan. So, tinapos ko na. Then, grocery ako sa kitchen namin. Baon ko for tomorrow. Kasi, alam ko di na naman ako makakapag-breakfast. Which is not good, I know. Pero, hello, ang hirap bumangon ng umaga kayo. Tapos ngayon, malamig. So, sobrang hirap. Kaya lahat, possible, malate kapag morning sa duty. Tapos, syempre, pagod pa lahat. Edi, wow. So, wala nang time para mag-breakfast. Doon na lang sa hospital mag-breakfast. Coffee, ganun. Or kapag merong food sa cafeteria, yun na lang. Ganun na lang yung kinakain namin. Tatanggal na ako, guys, ng aking makeup para makatulog na tayo. And, gagamitin natin tong yung mga Pure Derm. Parang napagod ako. Kasi ang dami kong nilabhan. Tapos, maghapon talaga pinagtrabaho ako. Walang 30 lang yung laman nito, guys. So, with diminish the signs of aging with vitamin A and E. Ideal for all skin types. Paraben free. Ayan. Yan si Pure Derm. Ayan. 54 pesos. 55 lang ata siya. Yung isa ngayon. So, sale siya. Tingnan natin. Oh my gosh, may lumabas na tubig. Ito yung gustong-gusto ko dito Ganyan, no? Diba? Yung niya. Ang bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Tanggal tayo ng makeup. So, hindi ko na na-close yung vlog ko kagabi, but yeah, karoon ng sore throat. Ayoko na masyadong magsalita. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching the video. And I'll talk to you guys later again. 6:30 na. Ang hirap. Kagigising ko lang.